Guys, panibagong unboxing na naman natin gagawin, kaya intro, pasok! So ayun nga guys, mag-unbox tayo ng Tylex X-M40 portable fan. Yes guys. Tara, buksan na natin. Ito naman yun guys, ang Tylex X-M40. Ito na sa loob niya. Tingnan natin pa natin kung ano nasa loob ng Tylex. Meron siyang kasamang charger, USB. Meron din kasama siyang user guide. Yung kanyang specs. Yan. Kita naman kahit malabo. Malabo. Yan, okay na yan. Ang specs niya ay, ang model niya ay XM40. Ang material na ginamit ay ABS silica gel. May bigat siya na 370 gram. Ang input niya ay 5 volts. Ang charging current niya ay 1.0 A. Ang working wattage niya ay 2 watts and 7.5 watts. Ang item size ay 196, 117 and 204 mm. Qualified product. Galing siya, ang original place na kung saan ito ginawa ay sa Shenzhen, China. Meron din siyang big wind, low noise, 360 adjustable, and may tatlo siyang speed. Ayun nga guys, ito yung, dito na makikita yung 3 speed. 1, 2, 3. At yung pang-apat ay yung ano, sa charging naman siya. Diyan umiilaw pag nag-charge. Ito. Wait lang. 1, 2, at 3, at patay. Pang-apat yung patay na window. Yan. Kaya siya kalakas pag number 1. Malakas na siya guys. Number 2. Hindi siya ramdam kasi may electric fan sa taas ko. Pero malakas siya guys. At number 3. Malakas siya rin. Yan. Nabili ko pala to sa Shopee. Sa mismong Tylex official store. Meron din sa Lazada na official store of Tylex, kaya search nyo na lang doon. Hindi ko makopy ang link eh. So ayun nga guys, kanina tinesting ko na siya. Na-open ko na rin siya kanina. Malakas naman yung hangin niya. At matagal din siya malobat. Maraming salamat sa panonood ng aking unboxing. Kita-kits sa susunod na unboxing.